Sa pagkakaalam ko, komportable naman ako sa dilim noon. Sanay na akong mag-isa. Sanay na ako sa katahimikan sa pahina ng mga libro kasi wala namang kulay ang mundo ko. Pero dumating ka. Umiwanag ka sa gitna ng madilim kong kalangitan na parang kidlat na hindi ko inaasahan. Ikaw ang ingay na hindi ko alam na kailangan ko pala. Habang ako ay nakatago sa likod ng mga pahina, ikaw ay sumasayaw sa gitna ng silid. Lahat ng tao ay umiikot sa iyo. Lahat ay naaakit sa liwanag mo at ako. Nanonood lang, kontento na sa malayo. Pero bakit lumapit ka? Bigyan mo ako ng matamis ng ngiti. Sa pagkakataong yun, ramdaman ko ang mundo na matagal ko nang kinalimutan. Unti-unti, natuto akong mabuhay. Dahil sa'yo, natuto akong makipag-usap. Natuto akong tumawa ng malakas. Ikaw ang naging tulay ko sa mundong takot kong lakaran. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi na ako nag-iisa sa hapunan. Ikaw ang dahilan kung bakit may saya na akong nararamdaman. Gabi-gabi tayong nag-uusap hanggang madaling araw. Ikaw ang nagkukwento at ako ang nakikinig. Minsan, nagsasalita na rin ako. Nagsasabi ng mga bagay na hindi ko kayang sabihin sa iba. At nakikinig ka na parang mahalaga ako. Naging makulay ang mundo ko dahil sa'yo. Kulay rosas ang umaga, kulay ginto ang hapon, kulay bughaw ang gabi. Lahat ay may kulay na. Lahat ay may saysay. Kasi nandyan ka. At sa loob ng 3 taon, napagtanto ko na mahal na kita. Sobra. Kasing higit ng takot kong sabihin sa'yo. Kasi paano? Paano ko sasabihin sa taong tulad mo na puno ng buhay, puno ng sigla na minamahal kita? Baka matakot ka. Baka umiwas ka. Baka mawala ka. Pero naglakas loob ako. Inausap ko ang sarili ko ng ilang gabi. Sinubukan kong sanayin ang salitang mahal kita. Ulit-ulit. Hanggang sa hindi na ako nauutal. Nagplano ako. Sa parke na lagi nating pinupuntahan. Sa ilalim ng puno kung saan lagi tayong nag-uusap. Doon ko sasabihin. Pero bigla kang nawala. Walang paalam. Walang mensahe. Walang tawag. Ilang araw, 1 linggo, 2 linggo, hinanap kita. Nagminsaya ako, tumawag ako, pero wala. Parang bula ka lang na nawala. Akala ko, ako ang may problema. Baka nakaramdam ka. Baka nalaman mo. Baka ayaw mo nang makita ako. Kaya tumigil ako. Bumalik ako sa dilim. Bumalik ako sa tahimik na sulok. Pero hindi na pareho. Dahil ngayong naramdaman ko na ang liwanag, mas masakit ang kadiliman. Nakatanggap ako ng liham galing sa kaibigan mo. Tinanggap ko dahil nakita ko ang sulat kamay mo at sabi mo, pasensya na. Hindi ko kayang sabihin sa'yo ng harapan. Ayokong makita ang mukha mong nasasaktan. Kaya sa ganitong paraan na lang. May sakit ako. Matagal na. Hindi ko sinabi sa'yo kasi ayokong malungkot ka. Ayokong huminto ka sa pagiging masaya dahil sa akin. Naaalala mo? Yung unang beses tayong nagkausap, naging makulit ako. Kasi gusto kita. Kasi gusto kong maging parte ng buhay mo bago ako mawala sa mundo. Kasi gusto kong maramdaman na kahit saglit lang na normal ako. Ikaw ang naging dahilan kung bakit ako lumaban. Ikaw ang dahilan kung bakit masaya ako sa mga huling taon ko. Salamat sa pagkikinig mo. Salamat sa pagbibigay mo ng kulay sa mundo ko. Salamat sa pagiging bahagi ng istorya ko. Alam kong may gusto kang sabihin sa akin. Nakikita ko. Nararamdaman ko. Pero ayaw kong marinig kasi alam kong hindi ko kayang sagutin ng tama. Ayaw kong saktan ka.
Ayokong iwan ka sa ere. Kaya umalis ako. Hindi dahil hindi kita mahal, kundi dahil mahal kita. Mahal na mahal.